Wala. Oh, Wala na pangita na. pag gano'n man yan, hindi nga rin bigas na lang. Hindi nga rin kita, asal mo to. Dari mo. Ano na? Sakit na yung pangita? Ay gas, sakit. Ha? Ay gas. Asa na yan? Naanggin ko ka na. Sus! A few moments later. Sana. Takot yan. Ano puro to meron ka po? Sakit na yan. Kung ay glas, oy, asa to? Kaya sa mo! Sus! Oy!